أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagkaneron na din mapipinda agyang gotwa di tanaw di kapamang niya sa iku Allah subhanahu wa ta'ala sangkot warilayan. Di tanaw di ipupalapala din sa Allah tarimaan niya nagyang kuto mga amaltan o mga pipya masaba panutos sa ipakasultan sa iku surga. Ganin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala pakampakan tanong niya sa iku agama Islam sa ron tanurunin mataling umaakapatay mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala ging kaya di tanong di kapagintaw sa ging kaya dunya na ayat na pinakamapya si iku Muslim nagyang kutwakap din sa iku mga tao as isiran di sa sakuyas sa iku mapya. Pakatuman niran nagyang kutwa mga panaguntaman niran sa diran di ka pangilay saukit yan di manaya diran di kang galabakas sa iku mga sugun wallah. Taros sa tatangkad niran as isiran mo balingan sa iku kad na niran. Nagutatang kidniran asay kumapitairan na pumagitong kiran agyang kuto amang amal at pinggal bakiran. Oren yan na sasanggilan niran o di na panananggilan niran agyang kuto mga galbak ay pirarang ito Allah subhanahu wa ta'ala. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala isad na mga pipya agalbak ay sumpatad niya si kumyaw na kusentano akapugusetano sa iko makapantag sa iko kasasad ka malagi do mga wajib asad ka ang tawa ka voluntarya asad ka nasagyang putwakal akini panguyat nun agama ayam mituturuyan na mabalis sa mga tao maguradurad siran si ko di kang galbaka saging kaya lagi di agalbak mabaloy siran ang mga pasasadka ikakpiran nagyang kuto ang mga miskin sabab sa siran ikapapatutan saging kaya sadka ang siran makarpang sa ikukit akapagindaw. Nalawi Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran ay panguyat yan sa iku mga tao hubaya saging kaiya amal amapiya. Tigmani Allah subhanahu wa ta'ala wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Gusto kan tigmani wallah sa iku nganin ay niriskirkan wallah subhanahu wa ta'ala. Unampan uda kapakatalinguma uisar kanu. Unampan uda kapakatalinguma uisar kanu ukapatay. Fayaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib. Matiru yan ubang karakang buti alik sa taalik amarani. Asaddaka wa akum minas salihin. Anak ko mabalo yapad si ko mga pasasadka o di na anak ko makasasadka na mapada ko si ko mga tao ang mga salihin mga bilang tao o di na mga barasimba si isang kananayat na sumusugos wallah sa sidga kanu sa iko nganina iniriskir kanu wallah kaya sisan na pagkataling umar kanu sa kapatay
Mani yung mga ulama asang ka na nakapagataling o kapatay sa iku manusia na isa ang mapandingan-dingan yan dagyang kutwa kasasad ka. Ayaman na niyan nakapangalimo sa iku salakaw di salakaw. Nabayam yan dingan-dingan yan san na sambayang di na mga puwasa di na sa mga damal. Ayam yan dingan-dingan yan san na kasasad ka. Sabab patikman yung mga mampunay sa ilmo sa iko, oriyan o kaya sandangin yan sa iko, kapatay. Namili niya ng kutwa, kalabalas o kasasad ka, na isa ang mapandingan-dingan o tao, di na ayam ala mapandingan-dingan yan, na ububu, pagkakasway ko dunia, ang balis kanya na pasasad ka, na gumapad sa iko mga balasimba. Kaya mili niya ng kutwa, kalabali o kasasad ka. Ikman na yung mga ulama. Yang kaya ayat. Napupungwayatan niya naging kuto am yamaratyaya. Nagududun ang kuta pangalakyan sa ikum yamaratyaya. Sasad ka kanu at ikman na yung mga ulama. Fa innal mutasaddika yakunu fi dhilli sadaqatihi yawmal qiyamah. Sasad ka kano kamataan naging kaiyap pa sasad ka. Nagkabaloy as kanyan. Agpakasirong sa iko along-along usad kanyan si isa alungan na mauri. Ayaman ito na isa kasabupan sa agpakasirong umanusya si isa alungan na mauri. Nagyong kutwasad kanyan. Ititigman yung mga ulama, sasad ka kano. Nagyong kaya pasasad ka na pakasirong kanyan sa iko along-along usad kanyan si isa alungan na mauri. Tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi ay yawmal qiyamah. Tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, alang wana tao nagkabaluis kanya na pakasirong sa iko sirong-sirong nga o di napakasirong sa kanyan sa iko along o sadaka niyan si isa alungan na mauri hatta yuqda bainan nas taman sa hukuman ang kuta mga tao. Igaya akiswa si isa alungan na mauri na tanturo akilanggay sa mga tao sa kananayawan sang kuta kapingukum wallah man apakanayaw roos sa mga tao sa matuyamasa na tanto kiran amarani ang kutwa kayaw walungan na isa adiru kirarang sa ikwalungan di na diru kayawan sa ikwalungan ang ad nagkasirungan niran nagyang kaya mga tawa mga pasasadka sabab sa agyang kutwa sadkairan nagumiyag na may raguniran agyang kutwa balas o mga sadkairan. Ikadua tigman yung mga ulama ay punguyat sang kaya mga tao sa mitologiran sang kutwa kasusad ka una ang panudag kira nga pataling mo kapatay. Sasad ka kanu at tigman yung mga mampunay sa ilmo sa iko tamok ay inibagir kan wallah inato fa inna sadaqata sababun limagfiratil dhunub. Kaya mata naging kaya kasusad ka na kesabapanaya sa kiprilan wallas iku mga dosa. Kesabapanaya sa kiprilan wallas iku mga dosa. Si sangkot wa kialwin yung sangkot matas ayat apadami alwin wallah nagyang kuta mga mutasaddiqin wal mutasaddiqat. Mga tao o di na mga mama ang mga pasasadka na mga babay ang mga pasasadka. Si isang kutono oren ayat na inibalas kiran wallah na addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Nagpitilaga din siran wallah abagyan nira ng kutarila na gubalas amala. Si sagyang kutwa kabubuluiran ang mga pasasadka. Ang mga mama na mga pasasad ang mga babay nagtilagadan siran wallah
ayam mana niyan na adn ipreripara dukiran walla abalas abagyan nila no to nagurila nagu balas abagyan ng kaya mga tao ang mga pasasadka ang mga mama nagu mga pasadka ang mga bubay. Ito'y sabab pa kailangan na kabalitan mo kuya tantan usang kaya mga ayat mga katiru Allah subhanahu wa ta'ala ang mabali ito ang mitulod tiro niyan si ko kang ngalbak sa mga pipya barilaboron agyang kaya kapangalimo kapamumugay si ko kanina iniriskir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo at tigman niyo mga ulama liyusang putuwa akabaliw tao apakasirong si ko sirong-sirunga o din along-along usad kaniyan nagkabaliyos kaniyang pan apakasirong si ko Arsur Rahman. Tigman niyo mga ulama asisad ka kanu hay mga oripun wallah si ko kanina inibgir kanu wallah fa innal mutasaddiqa yawmal qiyamati yakunu fi dhilli Arsyir Rahman. Yung mata na tigyan ang kaya pasasadka na si isa along na mauri nagkabaliyos kaniyan si ko along-along di nagpakasirong kaniyan ko along-along o Arsur Rahman. Sama na ito naliyos si ko kapakasirong ka si ko sadka nga nagpakasirong kapan si ko Arsur Rahman. Wala yawma la dilla illa dillu adit na bagkasirungan inunta na sa giyang kutuwa masa na ayabu kasirungan naging kutuwa sirun-sirunga agito su Arsur Rahman. Igman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu. Ito at tigman yung Nabiya pagkasirong nawala si ko sirun-sirung ayan si isa alungan na mori si ko alungan adit na kasirungan inunta naging kutuwa sirun-sirunga. Napagsamyalo iro Nabi sallallahu alaihi wasallam sang kutapito na rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Gitu at tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam agyam ko to ang mama amisi sadaka sa sadaka apyag mo ayan. Mana mama adin yan di pagmaan ang kuto sadaka niyan sa sekreto niyan si ko mga tao nabo makiilay-ilay. Tama na tingin sa di katawan ng kutuwa di tama na tingin sa di katawan o diwang yan agyang kuto di pamumugay o kawanan yan. Mana tanto to kumaran ya diwang kawanan na di kutawa ila to sang kutuwa kasi sekreto amalian kasi sekreto agyang kuto amalian asudin di pamumugay na di katawan na iniibarat to Nabi sallallahu alaihi wasallam asudi pamumugayo kawanan yan na di katawan o diwang yan. Na isa na mga tao apakasirong-siran sa iko sirun-sirunga si isa alungan amori sa iko masa adid nagkasirungan. Padpan sa ipanguyat si isang kaya mga tao sa kabaliran ng mga pasasadka nago kasabutiran sa eko kalaibalas o kasasadka ang mabaloy sila ng mga tao mitulod sila ng kaya mga ayat yan kaya mga hadith yan kaya katunong mga ulama sa baloy sila ng mga pasasadka na pado na tigman yung mga mampunay sa ilmo agyan kaiyak kasasadka na kusutin yan so ginawa nagukusutin yan so tamok ka sa sadka kanu at tigyan mga oripun wallah tasaddaqu ya ibadallah fa inna as-sadaqata tutahhirun nafsa wal mal. Yang kaiyak kasusadka na kusutin niya nagyang kutwa ginawa nagukusutin niya nagyang kutwa tamok. Igman niya wallah subhanahu wa ta'ala sa Quran akhud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Kuha ka, ya Rasulullah, sa giyang kutwa tamukiran. Mana su zakat ang kutwa tamukiran. Kuha kasi ko mga tamukiran ang kutwa sadaka niyan. Igman yung mga ulama, agi su sadaka, awajib. Mana ginanso, wajib, az zakat. Tutahhiruhum, gusutin yan siran sa iko mga dusya. Watuzakkihim, nagukalimpyo niyan, agyang kutwa mga tamukiran.
Galimpiw niyan siran, nagkusutin niyan siran. Balagi doso mga ginawiran, nagusto mga tamukiran. Naghina ni sabab pag yung kaiya, kasasadka na isad na kapyan niyan, nagkusultikan niyan. Mana kada nga sa dusa. Kada nga mapakadayan ang kuta mga dusang ka. Naguayamala. Nagkasuti niya panangutatamok ka. Kada ng kutwa misa sa ugo ng di kabaya wallah subhanahu wa ta'ala. Ikalima, tigman niyo mga ulama. Nagyang kaya kasasadkan na kasaba panayasa ipakala o tamok. Nagyaya ipkababayaan o kalilid, kama manusia, kailang napakal ang utatamok yan. Di na, ay nakabaya o manusia na makal ang utatamok yan. Dagi na kababaya sabab kalbat yang ay tamok yan. Na amay kakabaya ka, so kapakalaw tamok ka, nasasadka ka. Tasaddaku ya ibadallah, fa inna sadaqata sababun li ziyadatil mal. Kaya mata na tigman niyo mga ulama, agyang gaya kasasadka na ipugumanaya o tamok. Ipugumanaya o tamok. Kenapa kelbat? Si ko tamok ay puguman o tamok. Na may kaan na pangimbenar kasi ko mga yato Allah, na kailangan na pangimbenar na ka, agyang gaya kasasadka, na kanabay ni kelbat si ko tamok, o di na kanabay ni kasabape saba, iparagundung utamok ka, agyaya na ipugumarag utamok ka. Tigman niya Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, in tuqridullaha qardan hasana yuda'ifhu lakum wa yaghfir lakum wallahu syakurun halim. Antod na malailimu sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tigman niya Allah, amay kaskano na pagutangan niyo sa Allah sa utang amapia. Mana sisadka kano para sa ikwallah. Nabiyalo ito Allah utang. Nasangkot wa kang bayad wallah. Nani man nakabayad niya Allah subhanahu wa ta'ala. Siko kaya pagutang ka sa utang amapia. Na orere na tigwala na tetak-tetak pengkiran ito. Tetak-tetak pengkiran ito. Bayadan ito Allah sa tetak niya ng utang piagutang ka. Kenapa bayadan Allah sa lagi diyan? Bayadan Allah sa tetak niya. Yuda'if hulakum. Takapanrakan Allah subhanahu wa ta'ala. Riro pensangkot akan bayadin Allah. Na wayagfir lakum. Wallahu syakurun halim. Naswallah subhanahu wa ta'ala na perilang kanunian. Swallah naskanian isasalamatan ayamanan niya. Naswallah subhanahu wa ta'ala nasangko tuak kababaluyo tau amyagutang mipero. Mana piagutangan niya swallah. Sangot tuak kaya pagutang nga sa ikwallah. Agito so kaya sasadga nga sa iko mga miskin. Piyakilay nga sa ikwallah. Mipero ka sa iko tamok ka. Na ubang ko to tangkada ibo to miya papasi ko tamok ka. Kambayadan no to Allah subhanahu wa ta'ala sa tak. Naliusan ko ta kambayadan niya no sa tak. Na ekspresyon wala aprilangan yan. At anas wallah subhanahu wa ta'ala na lebih ang mapaikabadal sa ikuuripan yan. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na misupa at tigin man na iya thalathun uqsimu alayhin na ma nakasa malun min sadaqatin. Dalawa tigo Nabi ifsupak no to sa ikwallah. Ifsupakan sila sa ikwallah. Did no to kabaloy au bautu kekurang sa iko. Tigin man na iya dalawa tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ifsupakan sila sa ikwallah. Ma nakasa malu min sadaqatin. Napedunag yung kutwa dideng kekurang o di na di pekakurang ang kutwa tamok. Ay ni pamambagayang ka di na di kekurangan ang kutwa tamok abang gulalan sa iko kaya sadaka nga. Manag yung kutwa kaya sadaka nga na ubang ko to tangkada ibaw to miyapapas sa iko tamok ka. Ay ni sipaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ak nabunutog pa kurang. Igi katawan yan nagut tatangkad niyan sa ginawa niyan. Amata na sukad na naka da sumbiyan niya na to sa taktakap niya na to. Taktakap niya na to. Sa ikaw mga hadith natigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam
Ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa malakan yanzilan dati gunabiya gawi akapit nagyang kuta oripan enonta na adnan dua malaikat turun siran isang kuto alungan fayaqulu ahaduhuma na turun ang kuto isa sa iko mga malaikat turun ang kuto isa sang kuto dua malaikat sisang kuto alungan Allahumma a'ti munfikan khalafa na indu ako ng kuto malaikat haykad na nakan na baging ka ang kayat tao aming gusto sa lalan sa ikwallah misusad ka ini pangalim mo yan sa mga miskin yam ganyan ang kaya kemermeran sa sambi ayamanan yan nakasambian badal agyang kot ini pamaginian nagyangan na din dua na malaikat la ya'asunallah dinan supakan su Allah wa yaf'aluna ma yu'marun aya budiran ning kelebagan na sa isusukiran ay ating belian nagyang kaya malaikat adi mamangani nagyes su malaikat ada banyan dusa na ayam to na tatarik-tariman wallah ang utapang ninyan. Pumanganikan yan si ikwallah. Kadnang ko na maging ka ang kaya tao aming gusto sa sambian ng utaping gusto niyan. Unahin niya na turo ng kuto isa. Wa yakulul akhar, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Kadnang ko na maging ka ang kaya tao di na bagan ka sang kayat tao aging ganyan sa tamukian ayam anan yan na ganyan sa sadkaan ang kuta tamukian sa talafan maantior ang kuta tamukian Allahu Akbar kabinasaan sangkot pa dang kapamumgan o di na dang kasasad ka sang kuta tamukan na ad nasisan mamu malaikat adi niya nindua may lang ang kuta tamuka di ka makalaba malapis ka naging nga di mamang ni na malaikat taya apod mamusi kung mga malaikat adiran maradusan sa Allah nagudiran supakan sa Allah subhanahu wa ta'ala ay abudiran ning galbakan nagyang gotwa kasusuat wallah subhanahu wa ta'ala ika na matikman yung mga ulama adi panguyat sa iko mga tao naging kaya kasasad ka na isad na ya ang mapakadaya ng kutararang ito Allah. Igman niya ang mga ulama at tasaddaku ya ibadallah. Sisad ka kanuhay mga uripan wallah. Ka inna sadaqata tutpi'u gadabar rahman. Kagimata naging kaya kasasad ka papangalimo papamamagay sa iko iniriskir ka wallah nagkupadengyan agyang kutwararang ito wallah ayaman na mapukadayan ang kutarang ito ka wallah itero Nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqatus sir tutfi'u ghadabar rabb tabaraka wa ta'ala wasilatur rahim tazidu fil umur wa fi'lul khairat yaki masari as-su. Igman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam aging gaya sadaka sisikriton. Man aging nga kapamamagay kapangali mo sisikriton. Nagkupadengyan aging kutwararang ito Allah. Mana mapukadayan ang kutwararang ito ka Allah subhanahu wa ta'ala. Nanawayasa aging gaya sadaka sikrito. Nabakapak ililain. Na ron inisang kuto Nabi yung sadaka kanaba papayagan mana sadaka si sekreton na gitu ipakapadeng si kurang itu Allah mana girap susadaka ka na si sekreto nga at isat wa kasabapan sa mapakadayan ng kutararang itu Allah subhanahu wa ta'ala uri niya naging kaya ikakapanangas ko mga tunganengga mana kipangalimun kasi ko mga tunganengga ikakakap kasiran nagkumanan yan ang kuta umur mapakalandu yan ang kuta umur o manusia sukang ngalibag sa mga pipya na magpakawatangan yan sa ikumarat akapatay
Mana gyang kaiya kasasadka na isad na ya amal asbab, isad na ya amal asbab sang kutwa kakuder ka akapapas ang kutwa larang itu Allah sirka. Ino ya di pengilay sakit manusia sakta no di tanong katawan na gawi-gawiin na kapakay di tanong limbanggal baksib karang itu Allah subhanahu wa ta'ala. Nana inabayaman ini na ayagup sa sadaka na so 6 milyon yan. Udi na 100,000 yan. Kaya giyan nakapapatutan sa yaso at nagkasukat yan. Apian tunay atasan yan na amay kaska na anami pamamagayin ka na kapapatutan ka. Udi na mapapakayang kasang kaya lagi di igalbok sa sadaka ka. Siya kung mga hadith na isap na kinirumpa ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya pinakamala ibalas na kasasadka. Nagyang ko tayo sadka nga na ipamamagayin ka o di nagyang ko tuwanganin na ipsasadka nga ipamamagayin ka na mitatabulugun ang kutabubay-akaw. Mitatabulugun ang kutabubay-akaw. Nagyang ko to pa na ipsasadka nga ati ko Nabi na masap na to ang makakailangan ka. Masap na to ang makakailangan ka. Kaya man, dudunang ko to dua betad. Betad, kebabayan ka, nagubetad ang magkakailangan ka. O gayit na tinigar ko to, na ini pamagay ka. Nagyutwi, titu-titwa sadaka. Ay man na titwa sadaka ang kebabayan wallah subhanahu wa ta'ala. Nabasa nga masata no, may kami asmo-smo ka sa ngutwanganin na ayang ko ni kini pambagan. Ayang ko kini pambagan. Di, ay titwa mapi sadaka na, dudunang ko to, masakap kebabayan ka nagumasa kagakailangan ang kaon. Mangarip na Allah subhanahu wa ta'ala. Padpan sa kailangan na kasabapan sa mituludyan sa mga tao sa eko kasasadka. Nagyang ka ay akapangalimo. Nagyang ay akapamumgay. Na isad na niya akasabapan sa mapakadayan agyang ko to ang mga karibatan. Yang utama ang karibatan ka. Mana sa manusia na inirupaw Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kanyang nalalayong karibat. Na isa mapagadayan ang utama ang karibatan ka. Nagyang kaya kasasad ka. Miyaloy sa hadid. Tingnan yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ala adullaka. Yung Nabi sallallahu alaihi wasallam si Muad. Ala adulluka ala abwabil khair. Bakan ska tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam di pungguna na uwa, o dino, bakan ska di pungguna na uwa sa ang kutwa, mga siko pamintuan o mga pipya. O natigman niya umuad, kulto bala ya Rasulullah, ino di ya Rasulullah. Inong arang ni pungguna na uwa. Natigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu junna. Kaya nga tigo Nabi, akapamuasa na rendi nga yasi ko naraka. Tano si Allah, aging kaya mga puasa, ya sagad tanong ay Ramadan, na terima wallah. Naguso mga puasa tanong mga sunnah na tariman wallah, ang mabali ito, aranding tanong si kung naraka jahannam. Mana, kasabapan sa di tanong kapakasulsi kung naraka. Urin na tigo Nabi na, was sadakatu, tutfi'ul khati'a, kama yutfi'ul ma'u an-nara. Urin na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam, nagyang kaya sadaka o manusia, di ka pangalimu manusia na kupadengyan mapakadayan nagyang kutwa mga karibatan sa lagi do kap kepadenga ang kutwa apoy sa iko kap kepadenga o igsang kutwa apoy. Allahu Akbar. Yang kutwa kap kepadenga o igsang kutwa apoy na lagi nutua kap kepadeng o mga karibatan ka gulalan sa iko mga sadgam. Ino ay di sasakoy ay at tanto kung madakal, akiyalawin niya sikwa, mga ayat wallah, nagusi ko mga hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, akala ibalas, agyan kaya kasasadiga. Uriyanin, mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, na padpan sa inirumpaan, o di na kala ibalas, agyan kaya kasasadiga, na mapakalidas kanyan sa iko na nakajahannam. Tigman niyo Nabi at tigman niyo mga ulama at tasaddaku ya ibadallah, fa inna sadaqata tunji min adabin nar. Kaya mataan na gyang kaiyak ka sa sadaka na mapakalidas kanyan, kawat kanyan sa iko, siksa ko naraka jahannam.
siksa sa ikong neraka jahannam. Igman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjaman. Igman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada isar kanu at igman yung Nabi inuntan na ibitirais kanyan wallah subhanahu wa ta'ala si salungan na mauri sa birbal did na ba niyo turjaman ay man ada berkanong bagelet birbal na kibitiran ka wallah subhanahu wa ta'ala sa salungan na mauri yagyan mo to na oripan na dumingils kanyan sa eko awanan yan nada ba niyang kilay illa ma qaddam inunta na ayabu kailan yan ang kutamang amal amin ipangunakunan yan na sumangurus ka niya man si kudiwang yan na fala yara illa maqaddam na daa mailin yan inunta naging kutup man amin ipangunakunan yan ang mga galbang wa yanzur bayna yadayhi fala yara illa an-nar na may kasis ka niyan sumangurus iko kaantapan yan na ayam may ilin yan naging kutuan neraka jahannam tilka wajuhi mapapandeng ang kuta para siyan. Sangot wa kapag kasasandeng nga si kung neraka jahannam. Na ini panguya to Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kadikuan sang kutwa karalang kawang kasi kung neraka jahannam. Natigman yung Nabi fattaqun nara walau bisyakki thamara. Palak ni watigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa kayaw unaraka udina sanggila niyo ang kutwa pananggila niyo wag yung kutwa kaya unaraka sa apyabu sa saupak akurma ayamanan yan na pangalimu ka ini barato nabi sa apya sa saupak akurma nasasadkaan ka kenapa niya buwa pangalides ka sa ang kutwa apoy kunaraka dyan na milyon na misidika nga 100,000 na misidika nga di apya tigo nabi sa saupak akurma mana may ilato to sa apya miya kay ito sa kamay to ka na beli ang otwa isisadka nga sikom makagakailangan yang ngaya ka sa sadka na aya pinaka malai balas aka sa sadka siko kabga pamamagay udi na sikom beganon na si imbagay si iko tunganay nga igiya duay balas at tigman ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balas ay ngikakapkasot tunganay nga udi na balas ang kotwa kababuloy at tunganay nga to na ini kakap ka nagubalas usad ka nga duti man ibalas mana aya pinaka mapayang bagan ka na sa tungan na yung kakaragnan may kada na singgap man bagan si kutaw mawatan ka naroon ka bagan ang kutwa sa dagangan sa mga hadith natikman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ij'alu bainakum wa bainan nari hijaban walau bisyakki thamara. Igman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam abeloy kanos ikulatiyo nagusulat unaraka. Adem kanos ikulatiyo nagulat unaraka sa rending. Karending ang anaron. Walau bisyakki thamara. Sa apya aya bu mini pamubagamiya beli ni rending nasa saupak akurma. Aya manoto na susad ka kanos mabeloy ito rending yu si kunaraka. Apya sa sopak akurma mana apya sa kamay toyo na pambaga niyo ka ano tong beloy arding news iko neraka jahannam urin yan mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala nagito ba agyang kaya kasi sadaka na dua paliwat aka sa sadaka nago sadaka voluntary aka sa sadaka nagyang kaya sadaka wajib naginan sa sadaka zakat mga tamok tanong nagyang kaya zakat o mga tamok tanong na wajib aya ami bagay agyang kotwa oripan udiya ibagay oripan na kebaluyaya isiksa unwallas isalong anamori isa kiniro paanon o Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran na beluyaya pirinsa ay manin naging utatamukin napaka berupaan sa pirinsa utatikten wala beda na ipalabada sang kanan rarbeka nagusi ko likod ka nagusangan na benang utaw adis kanyang sadaka urian yan na putir on rakanian at tantin timing ka ang kaiya
tamo kapian mo ka sa iko dunia dangon began ang kutwa zakat yan dangon tunggu sa ang kutwa zakat wajib na ginas kanyan basta di ka no ba bagay sa zakat na ginan ni kisuin sa alungan na mori sa kong mga hadith nagyangot ako tamo ko manusia na berupa sa ulid sa alungan na mori tanto kumalay bisa ulid na ay din pengebuta sangkot wa tao ada niyan tunggu sa angot wa sadaka niyan zakat yan sa iko tamukyan na iyang oto ko na maulawla at tigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam na ketiyo to masa tanto to ko matiya masa agitu ni masusuayan adit ni pangbutan agyang ko taulad ang kotwa tao adis kanyan sa sadaka uriyan yan na amay ka kukuman ang utama nga tao na kukumas kanyan ino mga di pakasul ko surga anta ka pakasulad sa iko naraka o di na ino ketatap sa iko naraka anta ka di ketatap sa iko naraka dipinjito sa kikalimunon wallah subhanahu wa ta'ala nagitod ni masusuang utwa tao adis kanyang sa sadaka o di na niya tunggos na kutwa zakat o tamukyan sa iko tamukyan uman din ito matanggaw ang utwa kayawasan kutwa tamukyan ay ibarat sa perinsa na pakayawayawan man na iluwis man sa kutwa ba din yan saya ko nakatiyo ito na seko 50,000 sana Allahu Akbar 50 giburago nakatiyo ito 50 giburago nakatinian na gitu di masuswa orepan iluludasan kanyan ang kutwa tamukyan ay sabab nagidin niya ng tunggusa agyang kuto ayaman niyan na zakat ang kuto tamukyan na ikadua sa sadaka nagyang kuto tatawan naging pugusitan gitu so mga voluntary asadaka tigman niya Allah subhanahu wa ta'ala in tubdus sadaqati fa na'immahi amay kapayag niyo ang kutwa mga sadaka niyo sa kipambagay niyo ron dami ang apiapyaw to wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum na may kasikreto niyo to ibigay niyo sa mga fuqara na gyuti miya kapiapyar kano at tikman niya wallah subhanahu wa ta'ala may panutul si kumasa o mga sahaba ay isa ko mga sahaba as Abu Talha al-Ansari so Abu Talha al-Ansari na isad niya kumiyama kalalay tamok sa iko mga sahaba isa Madina na may nagyan ang uto aturo wallah subhanahu wa ta'ala pembeti anu Nabi sallallahu alaihi wasallam lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun hingga mapamaruli ang kutwa lebih mapia mapura pangatan taman sadingka guston ang kutwa kebabayan ka may nagyan uto na Peter yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa ayat ay buah keparuliatan sangan na mapia nang gustong tanong agyang ko tab kebabayan tanong ko mga tamok tanong tigin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat tigin at titwa ni Rasulullah at kebabayan si ko mga tamukan dagyang kaiya bayruha yang utaw bayruha na isaw tuwa asinde Abu Talha ang mga kurma agyang ko tuwa igun na paginumun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ay matwat tigyan nagiginan kakaparulitan ng sanga na mapia na suksi ngay Rasulullah ay mugayak ni sadka na tigman ni Rasul sallallahu alaihi wasallam bakhin ayaman na bakhin dhalika malun rabihun mahpay niya tanto miya kalabay niya tamok tanto ini ko miya kalaba atamok na oriyan na tigman ni Rasul sallallahu alaihi wasallam na ay lena kanon nagiya na beluyang ka abagan ka sa ik mga tunganingan na oriyan yan na ingil ba ko to Talha imbagi-bagi ano to na inibigay niya si mga tunganin. Inibigay niya si mga tunganin. Arap yang busang kutwa balas ang kutwa katir mialay wallah subhanahu wa ta'ala. Orin yan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya kasasad ka. Naisap na niya di ka pakambara kata wallah subhanahu wa ta'ala sa iko
pagper o manusia. Ya panutulas sa katawa mama ad asin dinian. Na sudun Allah isumyugu sa pakatag niya ng kutwa gabun. Sa pakauranan niyan ang kutwa asin ang kaiya mama. Ore niyan, na panganags kaniyan sa swara, susugo niya ng kutwa gabun sa puguranan niyan agyang kutwa asin ang utamama. Inisi sang kutamama, ino to mapunggulaw la, na yamyaluin niyan na fa inni anzuru ila ma yakhruju minha. Sa patingin na sa kana ay ilanakan ipigiliakan sang kanan asindakan. Na suat tingin subaka puunon apagpar. Na fatasaddaqu bi thuluthihi. So ikatlurong bagi na di niya di sisadka. Oriyan na so sa ikaduhong bagi, oriyan ikatlo bagi kaya bagi-bagi na siya to sa matlo bagi. Na so isaw ipsisadka niyan. So ikaduhong nagkendakan emanan niyan na kendakan na gusto pamilya ka. Na so isaw natigin man niya na kakasway na kan sang kanan agapar oriyan sang kanan asinda apamulanon peruman. Gitu di masuen pagkatalo niyan bagi sa bagi yun na di niyan di sasadka sa bagi yun na hindi na gusto pamilya niyan sa bagi yun na ayaman na niyan na pagkasoy niyan sa kutapaw mula niyan apagkat niyan mampuruman na gitu sabab miyabalo ito sunus walay sumiyugo sang kutwa gabun apagkauranan niyan agyang kutwa pamugulan ang kutwa mama isa na baraka isa na kesabapan sang kutwa kakawita sang kutwa di barakat ang kutwa pamumulan manusia. Udi na rizki ang kutwa manusia. Ma'arif na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayap ko rin ang tanong saya. Dagyan ka iya karna sa iko kasasadka. Udi nakapaligid ko mga tao. Anto ni mapunggulaw la. Sa iko rin o karna o mga tao sa iko sa zakat o mga tamukiran. Di na nibigay sa zakat o mga tamukiran. O di na sa mga sadkairan na di na nibigay. Badila borong sa ngaya masa miya kadakadakala sisen ang mga laytamok. Agap pa kaya miya kanisam. Pitumbagang kiran na ragun sa mga tamukiran na desiran bigay sa zakat. Na ato ni kulawla sa ikorin o karnairan sa isang kutwa mga zakatiran na gusto mga tamukiran. Na isa akungan yan na isiksakiran ang kutwa mga tamukiran. Igmani wallah wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadli. Ubetang ka pa tigman niya wallah ang kaya mga tao adiran di peligit. Ang kutwa nga nina inibigay kiran wallah apad si ko mga limuyan. Huwa khairul lahum abagito na mapyakiran. Bal huwa syarrul lahum agito tigman niya wallah marata kiran ito. Pwede sa kulaw la nagyang kaya karna o mga tao sa iko zakatiran na di na nibigay o di na sa mga sadkairan na mga perambirambit agus sa mga tao sa pagkatalingoma agyang otwasik sa wallah sa kerambitiran ang utapipipian amay kasiran na di rin saparan di rin subo ng kaya mga tao sa magaysiran sa zakat nagupangayatan ng kaya mga tao sa magaysiran sa sadka ingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam agyan ka iya mani o zaka yawmal qiyamati finnar Yesus siksa o na pantor ka niyan agyan ka iya tawa pagir niya sa zakat o tamukyan na si isa along na maure na taos kanyang unaraka biyat ko Nabi sallallahu alaihi wasallam as kanyan na taos iko naraka sa iko mga hadith na tigman niya Nabi ma mana'aqumu zakata illa ibtalahumullahu bis sinin ay bil faqr. Dati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam akagunggna karna o mga tao siku zakat o mga tamukiran ay nung tanatiyuban siran wallah subhanahu wa ta'ala sa kapubri. Ana. Kaya kusuin na mga perembirimit sa mga tao. Buka ito ang kutwa, riski ang kutwa pagtaw. Ay ito sa bapian na miyakawit ang kaya mga tao. Iniplik to iran sa mga tamukiran. Iniplik to iran ang kutwa mga sadkiran. Siya mga hadith natigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam
wala mana'a qaumun az-zakata illa habasallahu anhumul qatr. Daatig manaya o Nabi sallallahu alaihi wasallam akarna o mga tao kaganggna o pagtaw sa iku zakat o mga tamukiran inuntan na ranang kiran wallah ang kotwa uran disirat uranan maana pramirbi mamamasaka o ba yang oto isa kay anadim ke zakat na ayabu uranan ayabu di uranan nagyang oto sopakon nangota sopakon na puguranan di mana mga pramirbi kan aya kesuaya na makapumaguya tatanaw sa ipanguyat tanong sa iko mga tao agyang kotwa kabagaran sa zakat nagugyang kotwa kasasadkiran sa iko mga tamukiran malagi do wajib anta ka voluntarya sadka nami bagiran ito kung ninda no si Allah subhanahu wa ta'ala at namiyakwa tanong siya do nagumabuluyaya panguyat sirk tanong langon tanong din ang makabagay tanong sa sadka o din sa mga wajib berkatanong nami bagay tanong zakat o mga tamok tanong nagusin mga sadka ang mga voluntary na may bagay tanong mabali ito akasabapan sa kakawita tanong sa aging kaya balas aging kaya miyang aloy balas ang kaya sadka balasangan wallah subhanahu wa ta'ala sa pandakalamapya salam ng kanusan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.